Sino ba si Kuya Kot? Siya ang mangiiwan sa'yo pag nakaupo na siya sa Senado. Hindi ka na niya maaalala dahil nauto ka na niya. Yan si Kuya Kot, isang tunay na magnanakaw. Walang pake sa nararamdaman niyo. Tanga ka kasi nagpauto ka sa kanya. Pangiti-ngiti lang ako ngayon. Isa lang ang sigurado. Babawiin ko ang lahat ng ginastos ko sa punyetang ad na to. Antayin niyo ako sa Senado. Tandaan niyo, ang importante ay mahalaga. Pagod ka na ba sa Pilipinas? Sukot ka na ba sa perlas ng silanganan? Kailangan mo siya. Di ka niya kailangan. Kuya Kot, Kuya Kot, Kuya Kot. Numero itlog sa balota. Sa inyo mga cancer, ako nga pala si Kuya Kot, Paulul. O pwede ko na siguro kayong tawagin mga Bobota. ante ko, di ba ganyan ko kayo kamahal? Ganitong klaseng cancer ang magmamahal sa inyo. Alam naman natin na parating na ang eleksyon sa mga boboto dyan. Huwag kayong padala sa mga memes nila, huwag kayong padala sa mga pasayaw-sayaw nila, sa mga pa-jokes nila. Hindi sila pupunta sa comedy bar, okay? Gagawa sila ng batas, yung dapat ang basehan mo sa iboboto mo, okay? Parang awa nyo na. So ngayon, simulan na natin, dadaan natin ang mga may-mays. Oo, may-may sasabihin ko para maraming matrigger dyan. May. Simulan na natin kutkutin ng mga kuyukot nyo. So, tignan nyo na yung sa description natin. Gusto nyo rin magpadala kayo ng mga may-mays nyo from Lasagna. Oh no, yung Sonic meme. Gotta go fast. Nandito na si Bong Revilla! Sabi ko na, alam ko na ito na yung mga makikita ko ngayon. Unang-una pa lang nakikita ko na kung saan na papunta. Ay, sayaw na lang natin ang kalungkutan sa Pilipinas. Sayaw na lang natin. Sunod, maraming salamat from Pampamilyang Family. Naman yung punyeta. Shit. Here we go again. Okay lang yan. Ang importante, mahalaga. Sunod. From History Memes PH, Filipino Skill, Antonio Luna. Tama nga, ang ating pinakamalaking kalaban ay sarili natin, di ba? Sobrang sakit naman. Ano ba? Gusto ko sumaya kaya ako the memes. Ba't malungkot? Tama na. Pampamilyang Family. May remix pa pala to. Yung kala mo perfecto na isang bagay, pwede pa pala siya maging mas perfecto. Paul Hedrick. Oh my God, lahat na lang si Tito Bong. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po. Ang mimi talaga ng ngiti niya. Sobrang sukot na ewan. Sunod! From Dentor. Kawaii desu! Bongkun! Bakit mo to ginagawa sa akin? Tama na! O Jinjin Daisuke! Sunod from Willy Stroker. Who's that Pokemon? Mewtwo. Nandito na si Bong Revilla! A new trainer appeared. Cancer kayong lahat. Nandito na si Bong Revilla! Tama na! Ako na. Hindi na kaya ng puso ko para nakikita ko, main. From Mikeless Gaming. Ang hindi magpa-participate walang grade. Bigay mo na! Sige, okay na! Wala tayong dignidad! Sunod, maraming salamat. Rare photo of a red blood cell in numerical form. Dito maintindihan na hindi Pilipino. Diba? Ang alam ng Hapon ay Hatarakusai. Ano ba si sukot sa katawa ko? Avengers. Sobrang nakakatawa talaga yung pagkaka-edit do sa video na yun. Talagang kasi umiikot pa eh. Konting edit lang. Ano na eh. Sakto na eh. Nandito na si Nos! Spoiler alert. May mga bagay na di na natin kaya makalimutan na. From Triggering Normies. Okay. Sao. Ano yan? Syempre anime, di ba? Mga fellow weebs! Laban!
Link Start. Starto. Bong Revilla po. Number 16 sa balota. Oh, meron pa sila mga may health bar pa. Oh, grabe effort sa editing yan. Yep, yan na rin yung mata ko eh. Pag nakailan na akong panood, parang ayoko na! Trauma na siya. Ay, Yamete, could just stop. Yamete, Bong-kun. Kakaiba talaga ang talento mo, Karushi. Maraming salamat. Sunod, from Glaudine. Gusto ko isayaw talaga ni Tito Bong dito. You have whips! Nasama pa ako sa katarantaduhan na to. Very good. Ayoko na po. Kyle Henry. Mga Pinoy whips talaga. The best. Pagto sa'yo na isang lalaki. Ganito sumayaw. Ganito tayo sumayaw, di ba? Pag pilit na pilit ka na. Bong Revilla po. Number 16 sa balota. Nakaba, magbalakas ba? Tatanggal yung tutuloy ko sa inyo, puto. No, hindi ko hihinaan ha. Kung umangal ka na nasaktan ka, pare-pare tayo masasaktan dito. Sabay-sabay tayong babagsak. Willy Stroker. Man, you are a tall bastard. So, Firecrotch, what's your name? Bong Revilla po. Number 16. Alam ko na yun yung joke eh. Kilala ko si number 16. Yun yung joke eh. Sa mga di nakaintindi niyan, sorry na lang sa inyo. Sunod, maraming salamat from Jay. Oh my God. Magaling, Jay. Magaling. Ang simple. Sino yan? Ako takbo na. Puta na, Diyos ka. Ayos na. Alam ko yung horror na yun. Nakita ko na sa YouTube dati. Dapat sinabay nga yung biglang paglapit dun sa ano. Pero diba, ay importante dito, nagkakaroon tayo ng mas magandang angulo, diba? Hindi puro mga, hindi pa ulit-ulit na template lang, diba? Yan ang gusto ko yung nag-e-effort ng mga editor. Maraming salamat. Ilalagay ko yun si Jay sa description. So, maraming salamat, Jay. Kung nakikita mo to, ipagpatuloy mo yan. From Everin De Francisca. Wise voting, we don't do that here. Trapo forever. From Marlon Ibanez. Ayoko na Steve. Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Na-video ka ba? Nakikipag-break ka na eh, no? Inabutan ka pa ng flyer. Kita na. Nag-away nga sila. Yan ang dedikasyon, di ba? Alam mo magkano bayad sa mga ganyan? Halos 500 isang araw para magbigay ng flyer, di ba? Bigay mo na yung best boy. Employee of the month si Kuyang nakaputi. Corruption lang ang may forever sa Pilipinas. Kaya mag-break na kayo, di ba? Kung sino ba nag-abot niyan, iboto mo siya. Ayaw mo every time na makikita mo yung mukha nung kandidato na yan na nakalagay dyan. Maalala mo yung ex mo, di ba? Ano, dedikasyon sa trabaho. Iba talaga ang Pinoy. From Iglesia ni Ginto. International tong meme, Dito na si Bong Revilla! From Jobs eh. On normal days, may pipi during mornings. Magsasalsal na po! Si Bong! From Shoji Lim. I love you 3,000. 5,072 Willy ang huling ating Avenger. Kaya niya magbigay ng 5,000 kada show. I love you 3,000. Isang beses na sinabi. I love you 5,000 pila niya ulit-ulitin. Ha? Minsan nagiging 10,000 pa eh. Wala yan kay Tito Willy. From Linux, Paulo nag-upload ng bagong video. Notifications ko.
Yan ang aking utong squad. Kaya kung di nyo pa nagagawa, pindutin nyo ni utong bell. Dito banda sa may ilalim ng video, may pindutin nyo lang yung naninigas na utong bell dyan para lagi kayong notified, di ba? Isang pindot mo, isang sayaw ko. Dali! Pindutin mo na yan! Hindi ako titigil sumayaw dito, bahala ka! Batawang benta lang ng dignidad, di ba? Isang tunay na kandidato ako. Sunod, maraming salamat. From Not the Not, Paulo's Party List. Ano yung Ligma? Pampamilya party list. Boto na yan! Ako, pampamilya pala yan eh. Ako, bigyan nyo ako ng sponsorship ha. Kailangan ko yan. Kala ko noong una Ligma eh. From Irvin Schwitz. Nandito na si Bong Revilla! Sabi ko na ba, malalagay ako dito. Sakto, putirin yung putirin yung suot ko. So, disclaimer lang bago pa tayo magpatuloy dito. Wala ako ini-endorse ng kandidato. Wala akong sinusuporta ang kandidato. Wala akong binababang kandidato. Kung bago lang kayo sa channel dito, malagi ko sinasabi sa inyo na mag-isip kayo para sa sarili nyo. Maging critical kayo. Diba, huwag kayo padalos-dalos sa emosyon nyo. Lalo na pag sa bayan ng ating pinag-uusapan, magsaliksik kayo. Maghanap kayo ng mga magagandang sources. Hindi yung naangkop lang sa kagustuhan mo. Hindi yung mga mudslingers lang ng mga pages ha. Ayusin yung buhay nyo. Syempre, iwas kaso tayo dito. Kanya-kanya silang kasukutan ng bahala sila. Wala akong pake, bahala kayo. From Mark Manlapas. Me, Mom, can we have Avengers? No, we have Avengers at home. Avengers at home. Posters you can smell. Maraming salamat. Sunod. Laugh track. Lagyan natin ng laugh track. Nakakatawa. Sunod. Wala ko enerhiya, leche. From James Michael. Clarification, hindi yan totoo. Pag nahulog na yung pagkain mo, may germs na yan. No? Kaya lang yan sinabi sa inyo ng mga magulang nyo, syempre sayang yung pagkain, meron ka na mga built-in mo na immune system, most likely naman, mapapatay yung immune system mo. Pero kung napanood nyo sa Mythbusters, gumawa sila ng experiment, nagulog sila iba't ibang klase pagkain, tapos wala, basta pagka-contact ng pagkain dun sa sahig, meron na agad siyang germs. So, ganoon naman talaga mga bakterya, kaya nga sila hindi napupuksa hanggang ngayon, di ba? Na-outlast nila mga dinosaurs, mga kung ano-ano, mga prehistoric animal, kasi kaya nilang kumalat sa mabilis na paraan at na-perfect na nila to throughout their evolution. Kung nahulog yung pagkain, kung malakas naman resistensya mo at para din lumakas pa ang resistensya mo, kasi diba ang ginagawa ng ating immune system ay pag meron silang nakain or napatay na mikrobyo, kinukuha nila yung DNA nito at ina-armas nila yung sarili nila para mas handang labanan to pag bumalik ulit yung bacteria to. Syempre, di mo naman kailangan dilaan yung sahig nyo para lumakas ang resistensya nyo. Naturally naman, may mga magkakaligtaan ka dyan na paghugas ng kamay o may nahulog nga sa sahig, di ba? Enough na yun. Huwag kayo masyadong OA. Bahala na kayo. Diskartehan nyo na lang tulad ng pag-discarte nyo sa susunod yung boboto. Dapat meron kayong tiwala sa sarili nyo. At wala na akong tiwala sa inyo. Wala akong choice, magtitiwala ako sa iyo. Sunod, maraming salamat. Kalain nyo na, lagyan pa natin onting siyensya. Buti na lang kasi ayoko na, nasukot na ako sa mga nakikita ko. From Avatar, Last Water Vendor, Parusha. Oh, kawaii again! Surprise! Service! 16, Kabalota. Ang galing ng marketing team ni Tito Bong no? Kahit magmukha siyang, ewan ko na lang sa mga boboto kung paano apekto nito sa kanila. Pero kung marketing strat man to, gumagana siya. Pero yun na nga, nasa tinatablan yan. Nasa mga Pilipino yan, kung magpapa-apekto ba sila o hindi, or kung maintindihan ba o hindi. Pero hindi ko na alam. From Mang Tomas, easy gameplay, toxic na community, ginayang characters, low IQ gameplay, cancel the player, at balance na hero mo. Paglabasa kayo mga Mobile Legends fanboys, nako, di mo kasi alam ha, Mang Tomas. Isa ako Mobile Legends gamer. Okay, sobrang ganda ng Mobile Legends ha. Huwag mo nga inaaway yung Mobile Legends. Ang ginagalit mo, subong kita sa nanay ko, lagot ka. Parang lahat naman ito, toxic community. At ginayang character. Kasi alam ko na una yung LOL iba doon or Dota. Wala naman sila magagawa kasi yung template ng isang hero, kumbaga halos maubos na. Yung dalawang MOBA Giants, di ba? Yung LOL and Dota. Wala, saluhin nyo na lang, mobile naman mas kalat naman sila. So, kahit light-lightin natin sila ganito, wala tayong kapangyarihan sa kanila, diba? Kompleto nila ang Kidney Stones. Sunod, from kwento mo, mahal kita. No, parang, bakit pag inturog dito, parang si Tito Willie nagsasabi. Parang sinasabi ng isang fuckboy. Mahal kita, 3,000, halika rito, bigyan na 3,000. Parang marumi. Jonathan Araujo. Oh my God, that green screen. Gusto ko mga effort na editing. Very good. Bigyan mo kasi ng itlog.
So, yung mga gusto ko mga dekalidad na may onting effort kahit papalo, di ba? Kahit simple lang, wala naman nakaisip. From Val Lariego. Oh my God, kamukha ka ni Tito Cheese! Naku po! Para kayo Heart, di ba? Walang laban si Thanos sa kanya. Bibigyan siya ng Heartstone. Maraming salamat. Sunod, from Geographics. Oh no! Ayan, ito yung, yung part ni Thanos. Naku po! Ayan. God gave me you. Go, that's music! Yung binayad mong ticket na halos 200, naging parang 20 pesos na lang bigla. Ayoko na. 10-year challenge ulit tayo, di ba? Hey, go mga memers! Laugh track! Sige na laugh track yan. Gusto ko eh. From Dan Lloyd. Ang sakit. Ating Scarborough Stone. Lahat na ng stone. Yan talaga yung mukha natin eh. Literal lang yan ang mukha natin. Ano ba? Tama na. Masakit sa loob ha. Tama na. At talos na ang ating mga lupain. Sige lang. From Malacanang Events and Catering, say hello in Philippines. Ito na. Mukhang nandito na pala tayo sa parte ng mga ng Reddit. Ayos. Palungkutin nyo pa ako. From Reddit. Ayoko na. Papabayang chat kami dito. Tito YouTube, di ko yan alam, ha? Ano yan, ha? Di ko yan naiintindihan ako. Wala akong naiintindihan dyan. Tama na. From Howard Scene, West Philippines. What? Totoo ba to? No, imposible, man. Imposible. Anak ng... Butot na sayo na lang natin ang kalungkutan. Well, historically speaking, mas kilala ang South China Sea parang nickname, di ba, sa mga mapa. Ewan ko kung paano ang galawan sa ganyan, kung meron bang batas dyan, papakita kasi sa Google to eh. Wala na ako naranan dyan ba? Di ko alam. Kaya ako nalang ganit. Sunod, hindi maraming salamat. From Dirk X Ken. That's why I like the Philippines. It's very cheap. A haircut for $70 in Hong Kong. Here you can get it for $1. A full day tour at this island will cost you $20, but in Philippines, they just give away their island for free. And that's 1 minute. See you tomorrow. Ni hao! Sunod, maraming salamat. Tama na. Philippine resources exists. The whole of China knows you're here. Who is that girl I see? Staring straight West Philippine Sea. Tama na, pagod na ang puso ko. Sabayan mo na sayaw. Ganun na lang natin itago ang kalungkutan natin, di ba? Tingnan natin isa-isa to. Wow. Ouch. Pwede bang may poging nagbabantay sa yung likuran na lang? At itong nagbabantay sa'yo, ipaglalabang ka hanggang sa huling patak na kanyang dugo. Ito naman po dito sa nangunguha ng pera. Hindi ba pwedeng nangunguha ng puso? Napakasakto yun para ipaalala sa atin at para ipaalala rin sa mga boboto dyan na yung mga iboboto nyo para awan nyo na ipagsaliksik kayo ng maigi. Huwag nyo idaan sa meme ang kanilang kakayanan. Magsaliksik kayo mabuti. Tingnan nyo ang mga background, mga nagawa. Tingnan nyo kung meron talaga silang silbi sa lipunan. So kung may naitulong ba talaga sila. Yung mga uupo dyan, medyo ilang taon uupo dyan. So marami silang pwedeng gawing katarantaduhan. Kaya basta iboto nyo lang si Kuya Kot. Siya na bahala magnakaw para ibigay sa ating lahat. So, doon tatapos sa ating mga memers ngayong linggo. Tandaan nyo, maganda tong hakbang sa gusto natin direksyon. Huwag kayo magpadala sa mga nag-aabot dyan. Ako, kunin nyo yung mga 500 o 1,000, ibulsa nyo, pero kung gusto nyo iboto, yun ang iboto nyo. So, ako ulit si Kuya Kota, Paulul. Huwag nyo kalimutan i-like. Siyempre, huwag nyo kalimutan i-like ang ating Facebook page. Share sa mga Kuya Kot yung friends. Siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at iboto si Kuya Kot sa balota. Paulul out.